farm. Off-road. Hindi na nato tayo mga kabib. Ay, may daan pa ba doon? So, ano naman? Dito. Bumalik, layo na. Sorry, click kayo. Rasada na to, konti na lang. Sorry, click. Sorry, click. Sorry. Di ko alam, di natin alam. Hindi natin alam yung kalsada. Gata na naman. Kaya pala ganito yung mga motor dito. Mga ano, XRM, TMX. Mga pang tricycle. Pang off-road. Langya. Ito pala mga daan alsada dito. Sige, tulungan na kita. Shit, layo pa. Pero may gasolinahan na dun. Sige pa. Sige. Go. Ayan ma, kaya natin. Ayan, kita na ako kalsadang sementado dun. Kaya natin to. Hello! Balahibo yung kambing nila rito. Shit!
Pa? Tara naman! Nakakatakot na! Say, mana lang mo. Ah, shit! Tara naman! Kaya natin to. Let's go! Ay, shit. Kasha ba? Hindi. Pakandam ko, trap to eh. Pilit. Wala na ibang daan. O, pabalik. Pabalik na halsay mo, boss. Balik uli doon. Nakatangaling ba po? Doon sa view deck. Ah, doon sa isa yung ano. Pagkatami dito ka. Kanan. Ah. Opo. Nabudol na ko ng GPS. Dito ko pinadaan eh. Sarap pala. Ah, ito po. Sige po. Salamat po. Ah, sige po. Salamat. Let's go. Sabi niya.
Putang ina. Ano nang galing kanina eh, no?